ating nagkuha mga farmers. Di basta 10 kilos. Dung agmi kamote karon. Kami mga farmers, kaming mga magsasaka, pag ingon na ini kadagko tanan ang among kamote, lisod na mahalin mga farmers, di na mo palitan mo manitay. Tugat ko no. Oh. Tanawa. 10 kilos. Pangkay tats ko na eh. Tinagkuha mga farmers. Tuloy mong dung agtan ito. Oo. Abot tiwas sa gamay. Yan naman yung mga farmers. Kababa namin. May mga motor mga farmers na. Kababa na kami. Mula doon sa taas. Mahirap makita yung sana mga farmers. Maka-distansya mo. Hindi gaano makita yung mga ating mga kasamahan. So ito yung pathway mga farmers na mayroon na mga ilan-ilan mga farmers na mga butas. So sa sunod siguro nga Sabado mga farmers gagawin na namin ito mga farmers yung mga butas-butas. Kailangan ito na matakipan mga farmers ng simento. Yan. So pababa mga farmers. So yung ating kamera hindi may angat. Yan, hindi gaano makita yung ating harapan, yung kasama natin na nagmumotor. Hindi gaano makita dahil pababa. Yan. Ha? Nagkuhan namin, naghabas. Dito ton. Dito banda medyo madamo. Oo. Sana may mag-sponsor mga farmers. Para pambili ng pangpatay damo mga farmers. Ano? Oo, kami po ay umaasa lang dun sa mga mabubuting puso mga farmers. Yan. Karambula na, karambula. Ano po? Uy. Hinlingi pa ko sa kamote. Ha? Hinlingi ko sa kamote kay ko nga. Naman dai dis. Ang likod ay. Magdungag diha og. Dungag ta. Ada lang hod ta. Nagkuha mo na. Aron nagay mada. Yan mga farmers. So prepare kami mga farmers para pananghalian. Yung kamote na pinapakita kanina. Ito. Magluto kami ng kamote mga kapatid. Ang lalaki. Grabe kang kuan eh mga kapatid. Ang may-ari nito mga kapatid si Don Pablo. Oh. Isang piraso mga kapatid pwede na sa 3 tao. Kontento na. Oh, ayan. Sura na to. Okay. Ha?
Naggulay lang mo ko. Di mo na ilaptuno na style. Diyan ay ningatan si Papa Ruben og bugas pero mais lagi. Okay ra. Ha? Man, yung maniki. Ngit-ngit pa may Kanindot ba na na? Pre-daddy mo, na gusto ni pre-daddy. Ginabi ko. nakita ma'am. Video ko. Luma naman eh.